mga Yinens at ECB-TV. Gusto ko din yung channel kasi baru mag-video na yung ko. Kami dito siya naman sa mga Mitsubishi mga yan. Mitsubishi Preview Convert. Avenue. May mga Yinens. Bablog ko yung ano mga yung 150 na ano. 150 nila. Tsaka yung presyo mga Yinens. Alam mo sa mga mga Yinens. Ano, siguro ito yung ano, yung station to kasi ano eh. Siguro ano to, Fairview Station o Commonwealth Station to. Ano yun, yung MRT 7, papuntang ano naman yan sa Museo del Monte, Bulacan. Ang talita kaya yan sa may Motorcycle City ngayon. Nakita natin itong ano, Mitsubishi. Pagdating natin, katabi siya ng Locally, tsaka Agrify, tsaka CDO Food Store. Kaya yan, sarap natin. Euro 150. Ito yung ano yan, yung design niya. Yan, yung Euro 150 yan. May logo dito na letter E, stands for Euro yan. Mamaya may pakita yung presyo niya. Saka may yan, ito yung nakadisplay sa harap. Yung sukat ng gulo niya ngayon is 90 by 80. 14 yung rim niya. Ayan. Mga yan, yung ano yung ito yung sukat ng gulong niya is 100 by 80 tapos 14 dito. Ayan yung ano yan, yung design ng ano niya, yung pag-butso niya. Ayan yung Model T. Tinatin nyo yan, yung compartment niya. Ito ba yan, siya yung ano, yung half face helmet. Ayan yung half face helmet. Ayan, libre na siguro ito pag bumili kayo rito. Ayan yung half face helmet. Siya yung ano ba yan, yung gasolina niya. Lagayan ng gasolina. Ito yung ano nila, yung may butas dito pag parang tubig siguro para hindi ayan, mga dito siya yung lalim niya. Sweet na tingnan mo yan, sweet na dito. Ayan, naka-digital panel na siya. Ayan o. Wala lang, mayroon daw oras dito, oras dito. So, isip niya ito. Ayan, wala siya kasi dito. Tapos pag, ano may yan, switch na siya. Ayan may yan so. Yan o. Ito yung ano may yan, yung ano niya, ito yung RPM niya o. Dito. Ayan, RPM niya. Ayan, RPM niya yan. Ayan. Tapos yung busina niya. Ayan, tapos yung flasher niya. Ayan, may yan, quality yung mga ano niya, mga plastic niya dito. Ayan, tapos ito yung lagayan ng ano niya, battery niya. Kasi play yung helmet ko lang. Ayan, si BRG, nasa tayo dito. Ayan o, kasi yung half face helmet ka siya. Model T ng Mitsubishi. Ngayon yung presyo, papakita ko yung presyo niya. Ayan yung Model T 150 Euro 3, 68,800 yung ano niya, tapos 5,000 yung payment niya. Yung 12 months niya, 12,975. 6 months niya, yung 12 months niya, 7,138. Tapos yung 18 months niya, 5,193. 36 months niya is 3,247. 3,636 yung 30 months niya. Tapos yung 4 months niya, 4,220. And yan yung rebates niya, wala pa nakalagay. Pero sure mo yan, may rebates ito. Ayan siya, maganda naman yung ano niya dito. Ayan, Euro dito. Tapos may red mga yan, tapos may gray din na kulay. Ay may naka-tubeless na yan, tubeless. Yung gulong niya. Sa likod mga yan, naka-drum brake. Naka-drum brake. Tapos naka-display. Dito sa synchronizer. Nagdaan pa dito paalam dito sa branch nito. May mga salamat sa problem, the vision for parking.